And I will always love you. Will always love you. My darling, you. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love you. Ay, awan si matanda na yun, sir. Dapat galing sinabi sa inyo na ako, sir. Order yun online. Ay, di kayo nag-order. Ay, di ba mag-order si Guzman? Oo, matanda na na, sir. Dadami gamit ito na. Ay, sikreto ko tayo. Saan nyo lang, kasi yung matanda na, sir. Kasi natin ha? Awan? Ikaw nyo lang ano rin, sir. Adik ka tayo. Yung quiet lang siya. Okay, Tessa! Lulitaw pa! It's a prank, sir! Magkutkut ka, sir! Sir! Anyati ka! Malagi hindi nga nagkapuanan natin, sir! Maraming namin chocolate po! Galing kay ma'am! Parang ganyan, sir! Ay, laki na Andito ka pa rin sa puso ko. Mahal na mahal pa rin kita. Love you, mahal. Sana matanggap mo ang paghingi ko ng tawad sa'yo. At mag-umpisa tayo ulit. Nandito ako, palaging nagmamahal sa'yo at iniisip kita palagi. Advance happy birthday, mahal. Sana kahit hindi ako nakauwi, na cancel kasi yung flight. Pero magre-renew lang ako ng 1 year. But then, mag-break contract ako December siguro. Pero hindi ko pinapangako, baka umasa ka na naman. Para makasama kita, uuwi at uuwi ako. Mahal na mahal kita. At advance happy anniversary na rin. Ay, what? Love you. I miss you. Ingat ka palagi sa trabaho. I hope life treats you kind, and I hope you have all you dreamed of.